Remix. Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Over D, over top, life goes on. Thank you po. Tingnan bang dahan-dahan, pero hinandaan kayo. Okay, mother. Dadihan po. Dito na. Oh, dito kay mother. Ang kalamin. Ano na ang kalamin nga? Oh, dito kalamin. Step away. And I will always love you. Will always love you. You, my darling, you. Bittersweet memories. That is all I'm taking with me. So goodbye. Please don't cry. We both know I'm not what you need. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to Okay, Mother Helen, bago niyo po i-blow yung candles, dapat muna ka mag-wish. So, wish, wish, wish! If I should stay, Happy birthday, Mami Helen! Siyempre, may handang letter ang inyong Mama Lina. Abang po bang basahin ni Miss? Sino? My daughter Helen, it's amazing to celebrate your birthday, special day, special moment. And even more special is you. Wish you a spectacular year ahead filled with love and happiness. May God bless you and your family. I love you. I miss you. Again, happy birthday, my only daughter. Love, Mama Lina and Daddy Jan. Shout-out kay Mami Lina. At syempre, dyan ka na kuya. Automatic na yan. May message ka para kay Mother. Ay, meron po. Happy birthday, Ma. Sa lahat ng pag-aruga mo, simula nung bata kami, hindi ka nagbago. Manatili kang healthy at alam ko,
Madami kang sakripisyo sa amin, mga anak mo. Pero ito tayo, patuloy tayong lumalaban dahil mahirap ang buhay. Mahal na mahal kita, ma. Happy birthday. Okay, next! Manang ko, sapay ko nga, nakarad ka tayo na yon. Sapay na ko nga. Sapay na, di nagabsat tayo nga, bata na ako, di undong tayo sa sakitan tayo. Sapay na ko nga, tagnanayon, di pizza, then tayo. Happy birthday, manang ko. May regalo pa ako sa'yo. Tama. May regalo. Hala, salamat! Ay! Nagadong ako. Okay, at syempre, ang kapatid na isa po, si Sir Tanganay. Salam, sa paglagay. Agkapunta ka no tiya, na, ama. Natumpay na kasakbayan. Nung inaanadan na bagbagi na. Bakit ang nagpwede kaya pumi? Importante niyan. Sapay lang ko mga Si Jen. Ate niya regalo. nagadungan. Salamat! Ay, nadunggan si Gracia. Okay! Sino ba di kahit nag-message? Okay na? Okay, Mother. Ngayon po, ano po ang inyong mensahe kay Mama Lina at saka kay Daddy John? Ay na, salamat, Nay. Salamat nga talaga. Ado ti sakripisyo yung kanya kon. Ngayon hanyo nga ako babalawan no doon po ti. Mangyari nga ako nga kaya. Mas pasensya kon. Ito din si pagi ito eh. Pagyaman naglatat itulong yung kanya. Ang ganat siya daang mimot. There's some joy. Nakapsot gamin eh. Pagpapigsa lahat di bagbagi. Kasi kayo talaga. Hindi maiba ka amin ka na kayo. Hindi maiupen. Thank you. Tisuport tayo latag na na yun. Ano lang may nagtakal na tinaypayan kanya ko. Salamat. Salamat niya talaga. Oh. Maraming salamat po, Mami Lina. Yan, palakpakan po para marilang po ang ating celebrant. Okay ka lang, Mother? Okay, at syempre, ayan, okay. So, magpapakilala na ulit ako, okay? Nagsiiyakan ng mga ano natin, bisita! Tingnan mo, mga artista na! Okay, relax. In behalf of Edmund's Flower Shop and Coordinates, thank you, Mama Lina and Daddy John, sa pag-support at pagpili po sa amin upang may pahatid po natin ang sorpresa ang next may pahatid kay Ma'am Helen. Ayan, happy birthday! At syempre, ang kanya bouquet nasa worth 50,000 pesos! Ayan, all the way from London, UK! Bye! If I should stay, I would only be in your way. So I'll go, but I don't know. I'll think of you every step of the way. And I will always love you. Will
bittersweet memories. That is all I'm taking with me. So goodbye. Please don't cry. We both know I'm not what you need. And I will always love you. I will always love you.